Kaaya-ayang dala na nagbibigay patingkad na pantay na kulay lalo sa balat dahil tumutulong na rin siyang magbigay kinis, kumikinang dahil punong-puno ito ng antioxidant malusog para sa balat. Kumuha lamang ako ng pinakapipino, 3 slice ang ating kakailanganin, pagkatapos kumuha ako ng sugar. Direktang ibudbod doon mismo sa pinakapipino natin. Napakaganda ng benefits nito lalo na rin pinapanatilihin itong malusog dahil mayaman sa tubig ang pipino. Pagkatapos, kumuha ulit ng pinaka-slice ng pipino. Pagkatapos, budbudan nga natin ulit to ay pwedeng-pwede po ang pinakakape. At dito nga tumutulong siyang magbigay glow dahil na rin sa natural nito at antioxidant. Ilagay nga ulit natin sa tabi. Pagkatapos, kumuha ulit ng pinaka-slice ng ating pipino at eto pa nga ang pinakamaganda rin talaga para sa balat. Sa isang pirasong pipino, budbudan po ng pinakagatas. Kahit anong gatas po ay pwedeng-pwede, powder na gatas ay mas maganda. Ito nga sa mga pinagsama-sama natin, pananatilihin nitong hydrated ang ating balat na malusog na kumikinang. Dahil ang pipino, mayaman na rin to sa vitamin C na pinapanatilihin nitong malusog ang ating kutis, na maiiwasan din ang palatandaan o pagkaroon ng kulubot lalo sa balat. Idirekta nga lang idampi yung pinakapipino kasama ng pinakakape natin, napakaganda rin ito para sa balat. Kung gusto mo rin talaga na kumikinang maputing kutis, abay pwedeng-pwede to dahil na rin sa dala ng kape, antioxidant. Dahil na rin sa mga pinagsama-sama natin, napakaganda ng mga kombinasyon nito lalo sa balat na nagbibigay malusog. Ito nga po sa ating mga ginamit optional kung saan available ay meron kayo kasama na rin ng cucumber at yung pinaka-sugar. At heto nga ay yung tumutulong din talagang mag-exfoliate kasama na rin ng mga black hands at white hands na nagbibigay malambot, kumikinang lalo sa kutis dahil na rin sa dala ng sugar. Katapos ko ngang i-scrub yung pinaka-cucumber at sugar, heto naman ay napakaganda rin talaga ang cucumber kasama ng gatas. Pakaganda rin ang kombinasyon ng cucumber kasama ng pinakagatas dahil mayaman sa lactic acid na pinapanatilihin itong malusog. Tang kagandahan, dala mabisang pampaputi rin to lalo na sa ating kutis ang mga sangkap na ating mga ginamit. Kahit pa pang araw-araw idirektang idampi, i-scrub sa ating mukha kasama na rin ang mga sangkap na ating mga nilagay. At heto nga sa tatlong ito ay napakaganda rin talaga ng mga resulta lalo na rin talagang effective lalo sa mga dark spot. Kung ikaw ay nakakaranas ng hyperpigmentation, batik-batik pangingitim sa mukha na hindi pantay na kulay, abay pwedeng-pwede to. Whitening and refreshing lalo na sa ating kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.